Or Kalderetang kambing. So, ayun na yung kambing pinapakuluan para mawala yung last mo or ang heat in Tagalog. So, ayan, chika-chika muna ako habang pinapakuluan yung ating kalakasalang na kalderetang kambing. So, ayan ang share. Yan, pakulo ka na yan. Naman habang magbabalat pa lang ako niyan ng potato at saka carrots at saka bell pepper, papel, eme. Ayan. So, ayun na nga yung carrots. Ayun, babalatan na natin yun. Hindi na tayo ba si carrots. So, ayan. Balik naman sa yung kubo-kulo-kulo yun. 30 minutes ko na yung pinapakulaan. So, far, hindi pa rin talaga siya malambot. So, ayan na nga siya. Ayan. Tutukan yung ating video. So, ayan na siya. Nilagyan na natin siya ng tomato sauce. Ayan na yan siya. Nasusalang na natin yan. So, ayan yung mga ingredients para sa ating Kambing, kalderetang kambing. Yan yung halo-halo na yan. So, ayan, nakalagay-lagay na natin yung patatas kasi nauna na yung carrots. Kaya isunod na yung patatas. Ayan. Potato. So, ayan, tamang kulo-kulo lang. Ayan. Ayan, masarap. So, ayan yung serrano. Lagyan na ng rain para lalo siyang spiral. Ayan. And then, takpan. Siyempre, lagyan natin na. Yan is bell pepper. Ayan. Halo-halo naman ulit. Pag-julit-julit ng halo-halo. Sarap na etail. Panginoon naman yan. And then, lagyan natin na siya ng tips, pineapple chunks. For the bongacious na yan siya yung pinaka-crumpet na olive para masarap talaga yung ating kalderetang kambing. So, ayun na yung mga ka-attitude yung finished product. So, yan. Masarap. Natikman ko na po. Siyempre, kambing masarap. And thank you for watching with Chin Chin.